Yo, what is up guys? So, medyo natagal-tagalan yung kuhaan ko pag-upload ko ng video sa aking YouTube account dahil talagang ang busy talaga ng buhay. Pero anyways, for today's vlog is hindi muna ako mag-relakwatsa. I-entertain ko muna kayo. Itong vlog nito is walang edit. Ditso that. Talagang ditso lang. So, let's go. So, currently nag-edit ako ng video, vlog ko kahapon. Tapos bukas ko na lang i-upload. Ito muna ang i-upload ko sa aking daily vlog ngayon. So, anyways, may pahat ako ngayon dahil medyo mainit. So, anyways, let's go. Ito pala ang first talent ko na discover or na curious ako kung paano gawin, kaya pinagpraktisan ko. So itong talent ito is beatboxing. So marami na ang nakaka-perform ng maraming sounds ng beatbox or mas magaling pa sa akin, pero i-share ko lang sa inyo na meron din akong talento na ganito. So anyways, let's go. Let's start with the basic. Let's go guys. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ladies and gentlemen, you are now about to hear a beatbox without microphone. Bongo disco drop. Yun na nga, short but sweet. So sa susunod na video is mag-tutorial ako ng beatbox para sa inyo guys, para malaman nyo or marami tayo or umuso ang beatboxing sa lahat. So basic lang na basic ng beatboxing, tsaka paano umimprove ng beatboxing. So guys, see you sa excuse me. If you happen to love this video, click the like button, turn the notification bell, and punch that subscribe button para ma-update kayo sa aking mga videos na i-upload pa sa susunod. So, see ya sa susunod na vlog ko guys. So, ang bukas na vlog is maglalakwatsa tayo. I-upload ko bukas. So, see ya guys in 3, 2, 1.